Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi ng matatanda, kailangan nating maging mabuting huwaran sa mga bata. Kaya lang minsan dala ng hindi maiiwasang sitwasyon at hindi kontroladong pagkakataon, nagiging masamang tao tayo. Ikaw, naranasan mo na bang pamarisa ng bagong henerasyon ang mga kasalanan na nagawa mo noon? Mahirap naman talagang maging perpektong tao. At wala rin namang hindi nakagagawa ng pagkakamali sa atin. Kaya nga minsan bago natin husgahan ang ating kapwa ay matuto muna tayong manalamin. Mga kapusang storyang tampok natin para sa araw na ito ay galing sa ating letter sender na si Susan. Na kung kailan naman naisip niyang magbagong buhay na ay saka pa siya mumultuhin ng kanyang kahapon sa katauhan ng kanyang anak na si Shamara. Handa ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Dear Papa Dudut, ngayon pa lamang ay nais ko na magpasalamat sakaling mapili ninyong itampok ang storya ng buhay ko. Kilalanin niyo na lamang po ako sa pangalang Susan. 45 years old, taga Novaliches at kasalukuyang unemployed dahil pansamantalang natigil ang operasyon ng patahian na pinagtatrabahuhan ko noon dahil sa pandemic. Kaya naman para mabuhay sa araw-araw ay gumagawa ako ng mga pastries na ibinebenta ko online. Bukod doon ay nagtatahi din ako ng mga shorts at sando mula sa mga ritasong pinapakyaw ko. At ibinebenta ko rin para naman may mapagkakitaan ako. Mag-isa na lamang kasi ako sa buhay ngayon, Papa Dudut. Matapos kong palayasin sa pamamahay namin ang kaisa-isa kong anak na si Shamara. Palibhasa 5 buwan na ang nakakalipas nang magkaroon kami ng matinding pagtatalo. Na nauwi nga sa tuluyan naming paghihiwalay ng landas. Aaminin ko na sariwa pa rin sa akin magpahanggang sa ngayon. Yung sakit at pagkamuhi ko sa sarili kong anak nang dahil nga sa skandalong kinasangkutan naming mag-ina. Subalit bago ko yon banggitin ay nais ko munang ikwento ang tungkol sa aking kabataan at kung bakit masasabi kong hindi rin ako naging mabuting huwaran sa anak ko. Papa Dudut, 19 years old pa lamang ako nang magrebelde sa mga magulang ko. Sa edad kong yon ay na-engage ako sa premarital sex. Hindi niyo ako masisisi dahil sa bagay na yon na lamang ako nakakaranas na maging masaya. Palibhasa, lumaki ako sa isang abusado at magulong pamilya. Sa katunayan, lasinggero at basagulero ang tatay ko samantalang sugarol at chismosa naman ang nanay ko. Kaya nga lumaki rin akong walang direksyon sa buhay at pariwara. Grabe. Parang habang tumatagal gumagaling ka. Ano, isa pa? Oh, sandali lang. Grabe ka naman. Hindi pa nga ako nakakapagpahinga eh. Katatapos lang natin oh. Tsaka medyo ngalay pa ako. Ano ba yan? Nakaka-round 4 pa lang tayo? Hindi pa nga nagiinit masyado ang gabi tapos pagod ka na? Ano ba namang klaseng resistensya yan, Lito? Kung makapagsalita ka naman dyan. Sinabi ko ba na ayoko na? Ang akin lang, hinay-hinay lang tayo. Teka lang muna. Baka kasi kapag nagtuloy-tuloy tayo, malumpo naman ako. Yun nga ang gusto ko. Yung lumpuhin mo ko. Bakit ba masyado ka naman yatang bigay todo ngayon? Usually nakakatatlong rounds lang tayo ah. 'Di ba? Teka, sabihin mo nga. May nangyari ba? Siyempre
wala. Ang gusto ko lang ay yung nangyayari sa atin ngayon. Lokohin mo lelang mo. Kilala kita Susan. Kapag nai-stress ka sa isang bagay, dinadaan mo sa sex. Kaya ano ba yun? Kaibigan mo rin naman ako, di ba? Pwede mo akong pagkatiwalaan. Sabihin mo sa akin. Problema na naman ba sa bahay niyo yan? Tungkol ba sa mga magulang mo? Ay, bakit ba ang galing-galing mong manghula? Siyempre. Nababasa kaya kita na parang libro. Ah, ganon? So, ibig mo bang sabihin nakasulat na talaga sa pagmumukha ko yung mga problema ko sa bahay namin? Ganon ba yon? Sabihin mo! Ano? Aray! Ito naman, ano ka ba? Joke lang yun. Siyempre hindi yun nakasulat sa mukha mo, no? Napaka mo talaga! Ay, as usual, nakakaasar na talaga sa amin. Kung pwede ko lang talagang layasan yung mga magulang ko, ginawa ko na eh. Biruin mo kagabi, nag-away na naman sila. Kesyo panay ang inom ng alak ni tatay at nagastos na naman sa sugal ni nanay yung budget namin. Nakuha ba talaga nilang magtalo samantalang pareho silang gastador at salot sa lipunan, di ba? Mga sintu-sintu? Kung gusto mo naman na palang umalis sa inyo bakit hindi na lang tayo magsama? Ano Susan? Ano sa palagay mo? Ano ka mo? Nagpapatawa ka ba? Seryoso ako. Sandali. Parang nabobuyata ako. Pwede bang paki-explain? Gusto sana kitang yayain na mag-live-in na tayo Tapos maging official na. Live-in? Official? As in jowa? Ganun ba? Oo. Nagpapatawa ka nga. Hoy Lito, sa dami ng sasabihin mo magpapagana sa akin, yan pa talagang nakakabwisit na yun ang mga naisip mo? Sinong may sabi sa'yo na gusto ko makipag-on sa'yo tapos tumira pa kasama mo sa iisang bubong? O bakit ka naman tatanggi? Hindi pa ba sapat na may nangyayari sa atin? Para pumayag ka na magsama tayo? Tsaka ayaw mo ba nun? Makakaalis ka na sa bahay nyo. Maiiwan mo na ang mga magulang mo. Baka nakakalimutan mo, nag-aaral pa ako. Kahit ganun yung mga magulang ko, hahabulin ako nun ng itak kapag nalaman nilang may boyfriend ako. Saka sino bang may sabi sa'yo na gusto kong makipagrelasyon sa'yo? Sorry, hindi naman sa gusto kong ipahiya yung pagkalalaki mo. Pero wala pa talaga sa isip ko ngayon ang pakikipagrelasyon. Kaya halikan mo na lang ako, tapos simulan na natin ang round 5. Ano? Dali na, nakabuka ka na ako. Hindi ko talaga inaasahan na gugustuhin ni Lito na maging opisyal pa kami samantalang kahit wala kaming label ay ginagawa na naman namin yung bagay na eksklusibo lamang para sa mag-asawa. Naisip ko nga noon, ano pa kayang kulang? Naangkin na niya ang katawan ko, pati ba naman ang buhay ko ay gusto pa niyang panghimasukan. Papadudot ayaw kong pumasok sa isang relasyon hindi dahil sa hindi pa ako handa kundi dahil alam ko na kapag ginawa ko yon ay posibleng pagsisihan ko yon sa dulo. Sapat ng halimbawa sa akin noon ang mga magulang ko para mag-ambisyon pa akong makatagpo sa isang matinong lalaki. Aminado ako na hindi talaga ako noon naniniwala sa sinasabi ng karamihan na tunay na pag-ibig o happy ending para sa dalawang tao dahil para sa akin ay kalokohan lamang yon. Hindi ako naniniwala sa konsepto ng pagmamahal. Maging sa kasal dahil hindi naman yon ang nakikita ko sa mga magulang ko. Baluktot ang realidad. Kaya naman mas gugustuhin ko na lamang noon na maging mag-isa kaysa kumuha ng bato na ipupukpok sa aking ulo. Papadudod sa pagdaan nga ng mga araw ay mas napadalas ang pagkikita namin ni Lito at bukod doon ay meron ding nangyayari sa amin. Akala ko dahil nireject ko na siya. Noong unang beses niya akong yayaing makipag-live-in sa kanya at maging opisyal kami ay hindi na niya yon itatanong pa. Kaso nagkamali pala ako. Oh! Ay! Sandali! Time out nga! Ay, Ano bang problema mo? Bakit parang wala kang kalatoy-latoy dyan? Masyado kang mabagal. Di ba sinabi ko gusto ko yung medyo rough? Pambihira ka naman, Lito. May sakit ka ba? wala akong sakit Susan. Pasensya ka na, meron lang ako iniisip. Ano ba yun para maapektuhan ang performance mo?
Nakakainis ka naman. Dapat kapag nagsisex tayo, ako lang ang iniisip mo. Sa akin ka lang dapat nakafocus at hindi kung kani-kanino. Hindi naman kung sino-sino ang iniisip ko eh. Pues tungkol saan ba yan? Alam mo, nawalan na ako ng gana. Buisit ka. Uy, teka. Huwag mo naman akong iwan. Di pa ako natatapos eh. Aba bakit? Tinanong mo ba ako kung natapos ako? Siyempre, hindi mo alam yun dahil busy ka sa kung ano man yung iniisip mo. Punta na lang ako sa banyo, magsosolo na lang ako. Susan naman, huwag ka namang ganyan. Anong wag akong ganito? Nag-expect ako na mapapaligaya mo ako ngayong gabi katulad ng mga nakaraan, pero mukha ba akong masaya ngayon? Hindi ko kasi mapigilang isipin yung nararamdaman ko para sa'yo eh. Ano? Nararamdaman ko kasi na hindi na lang ganito ang gusto kong mangyari sa atin. Kasi nga Susan, mahal kita. Alam ko na tinanggihan mo na ako noon nung yayain kita na makipag-live-in sa akin. At nung sabihin ko na gusto ko na sana na maging official tayo. Pero hindi ko pa rin mapigilan ang nararamdaman ko para sa'yo eh. Susan, nasa edad naman na tayo para magdesisyon para sa mga sarili natin. 'Di ba? Kaya sana bigyan mo naman ako ng pagkakataon na maging tayo. Pangako, mamahalin kita. Hindi kita sasaktan. Tarantado ka rin pala talaga eh. Alin ba sa mga sinabi ko sa'yo noon ang hindi na-absorb ng utak mong bobo ka? Ayokong makipagrelasyon kahit kanino, lalong-lalo na sa'yo. At ano ka mo? Mahal mo ko? Hindi totoo yung pagmamahal na sinasabi mo at hindi ako naniniwala sa damdaming yan. Lilipas din yan, mawawala rin yan na parang bula. Kaya pwede ba, wag mo na uling babanggitin sa akin ang tungkol sa kung ano mang nararamdaman mo dahil kumukulo lang ang dugo ko sa'yo. Nakikiusap ako sa'yo, Susan. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Hayaan mong patunayan ko sa'yo. Wag mo naman basta itapon ng meron tayo. Ano bang meron tayo? Sabi mo magkaibigan, di ba? With benefits nga lang, pero hanggang doon na lang yon. Period. Wag ka nang umasa na mas hihigit pa tayo doon dahil mabibigo ka lang. Saka kung karelasyon pala ang hanap mo, pues, nasa maling tao ka. Teka, Susan, huwag ka namang umalis. Huwag mo akong iwan dito. Ayaw na kitang makita. Maghanap ka na lang ng ibang babaeng kokontrolin mo. Huwag ako. Salamat na lang sa lahat. Susan! Susan, sandali! Hindi ko alam kung saang anggulo ng mga sinabi ko noon ang hindi tumama sa kokote ni Lito para muli na naman niyang ungkatin ang tungkol sa nararamdaman niya para sa akin, Papa Dudut. Kaya nga nung araw ding yon ay nilayasan ko siya at sinabing ayaw ko na siyang makita pang muli. Sinubukan pa rin namang magmakaawa sa akin ni Lito pero hindi ko na nga siya binigyan ng pagkakataon pa para makabalik sa buhay ko. Minsan na niyang sinubukang kontrolin at makialam sa mga desisyon ko dahil lang sa pagpupumilit niyang lagyan ng label ang kung anumang namamagitan sa amin. Kaya naman hindi ko na nga siya hahayaan pang ulitin yon. Alam ko na parang basura lang na itinapon sa estero ang naging trato ko kay Lito noon pero wala akong pakialam. Ang mahalaga lang sa akin ng mga panahong yon ay madispatcha siya ng tuluyan sa buhay ko. Pagkatapos ko nga siyang iwasan noon si Lito ay hindi na rin ako pumasok sa eskwelahan. Nang mga panahon na yon nasa second year college na ako pero mas pinili ko na lamang ang magtrabaho sa nightclub ng isa sa mga kaibigan ko kung saan ay nagkaroon ako ng ugnayan sa iba't ibang lalaki. 23 years old ako noon nang makilala ko si Rudy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ang sarap pala sa pakiramdam na maging malaya. Yung bang tipong nagagawa ko ng lahat ng gusto ko at kumikita pa ako ng pera. Pakiramdam ko noon kaya ko nang abutin ang tuktok ng mundo dahil hawak ko na ang buhay ko.
Nang magsimula kasi akong mamasukan bilang waitress sa nightclub kung nasaan ang kaibigan ko na nag-recruit sa akin ay tumanggap na rin ako ng ibang trabaho mula sa mga parokyano nilang naghahanap ng special service. Hindi na bago sa akin ang pakikipagsiping kaya naman hindi ko na nga inatrasan ang oportunidad na mas kumita ako ng malaking salapi. At isa na nga sa mga naging regular na customer ko sa nightclub ay si Rudy. Mas matanda siya sa akin ng 3 taon at ang pakilala niya ay nagtatrabaho siya sa kasino. Gwapo si Rudy, maputi at matipuno. Pero ang isang bagay na nagustuhan ko sa kanya ay ang bigote niya. Gustong gusto ko yon dahil nakikiliti ako kapag dumadapo yon sa kung saang mang bahagi ng katawan ko. Naulit pa nga lang naulit ang unang beses na pag-check-in namin sa motel para may mangyari sa amin ni Rudy Papadudut. Hanggang sa dumating na nga yun sa punto na siya na lamang ang gusto kong kasiping at mas lalong ang nagalak ang puso ko nang aminin niya sa akin na ako raw ang dahilan ng pagbabalik niya sa naturang nightclub na pinagtatrabahuhan ko. Kaya nga kahit taliwas noon sa una kong pahayag na hindi ako papasok sa pakikipagrelasyon ay nahulog pa rin ako kay Rudy. Sa katunayan, pinayagan ko rin siya noong buntisin ako. Kaya lang pagkaraan ng 2 buwan, nalaman ko na lamang na ginawa pala akong kabit ng tarantado. Mahal? Mahal, nasan ka? Tapos na ako maligo. Bakit mo hawak yung cellphone ko? Akin na nga yan! Paano mo nalaman ang password ko? Hindi naman pala mahirap malaman ang password mo, gunggong ka. Please, magpapaliwanag ako. Sige, simulan mo na bago pa kumulo ang dugo ko't masuntok kitang tarantado ka. Sino yung babaeng kasama mo sa pictures mo sa gallery? Mukhang ang sweet-sweet nyo pa, meron pa nga akong nakitang naghahalikan kayo. Ano? Huwag mo subukan magsinungaling dahil lalaslasing ko talaga yung leg mo. Ay, siya si Gigi, asawa ko. Asawa? Eh di ba ang pakilala mo single kang demonyo ka? Yun naman pala, may asawa ka na? Aba, ang galing mo rin ah. Kaya naman pala kung itago mo yung isa mong cellphone dyan sa bag mo ay sa pinakakasulok-sulukan? Akala mo siguro hindi ko mahanap no? Napakabobo mong magtago, leche ka? Bakit ba kasi pinakikialaman mong gamit ko? Naghahanap ako ng pera, di ba sabi mo nasa bag mo yung wallet mo? Kaso, iba ang nahanap ko. Saka wala kang karapatang magalit kasi sa ating dalawa, ikaw tong naglihim sa akin na may asawa ka na pala. Sa lagay, nakukulangan ka sa misis mo kaya nagpaparaos ka sa akin? Ganon ba yon? Kung hindi ka ba naman talaga tarantado? Hanggang kailan mo planong bilugin ang ulo kung gago ka? Baka nakakalimutan mo nagtiwala ako sa yung animal ka. Hinayaan pa kitang buntisin ako kasi akala ko matino ka pero maling-mali pala ako. Katulad ka rin ng mga demonyong lalaki dyan na walang alam kundi magsinungaling, manggamit at manloko. Pwede ba? Huminahon ka nga lang muna, Susan. Paano ako hihinahon? Sige nga, sabihin mo, paano? Pinagkatiwalaan kitang ulupong ka pero pinagmukha mo lang akong tanga? Paano ko ngayon sasabihin sa batang nasa tiyan ko na kabit ang nanay niya at bastarda siya? Ano? Magsalita ka! Hindi naman kailangan pa umabot sa ganun. Pwede naman natin isekreto ang relasyon natin. Papanagutan ko pa rin naman kayo ng anak natin eh. Hindi ko kayo tatakasan. Gusto mong maniwala na naman ako sa mga pinagsasasabi mong lintik ka? Naloko mo na ako na isang beses! Sa palagay mo, hahaya ko pang bilog-bilogin mo uli ang ulo ko? Ipapalaglag ko tong batang to! Ano ka mo? Susan naman! Huwag mo ako masusan-susan dyan, lintik ka! Ikaw ang nagsimula nito, ako lang ang tatapos! Ayoko sa batang nasa tiyan ko dahil anak lang siya ng isang katulad mong manloloko. At wala kang magagawa dahil ako pa rin ang magdedesisyon para sa sarili ko. Lumayas ka ngayon din sa pamamahay ko dahil sukang-suka ako sa katulad mong sinungaling! Pag-usapan natin to. Huwag naman sana ganito. Please! Makipag-usap ka dun sa asawa mo mukhang pa! Pag-usapan niyo kung paano kanya mapapatawad sa pagiging malandi at makati mo! Layas! Alis! Ang sakit-sakit palang pagmukaing estupida ng taong pinagkakatiwalaan mo ng husto, Papadudut. Ganon na ganon kasi yung pakiramdam ko matapos kong malaman na niloko lang pala ako ni Rudy.
Kung sa bagay, sino nga ba namang matinong tao ang aamin na meron na siyang asawa at anak na pupunta pa sa ganong uri ng lugar para lamang magparaos ng init ng katawan. Kaya nga aminado rin ako noon na napakatanga ko rin dahil huli na bago ko yon na-realize. Papadudot, tulad ng sinabi ko kay Rudy, ayoko sa batang nasa sinapupunan ko dahil magiging cargo ko lamang ito sa paglaki. At sa ayaw at sa gusto ni Rudy, pumunta na ako noon sa kakilala kong aborsyonista para ipalaglag ang bata sa tiyan ko. Kaso kung kailan naman gagawin na yung aktwal na proseso ay saka naman ako tinalaban ng konsensya. Kaya naman hindi ko na tinuloy ang plano ko, sa halip ay pinagpatuloy ko na lamang ang pagdadalang tao. Laking tuwa nga ni Rudy sa desisyon kong yon. Kaya kahit na bawal dahil pamilyado na siyang tao, ay hindi pa rin namin tuluyang pinutol ang ugnayan namin sa isa't isa. Oo, pinangatawanan ko na nga ang pagiging dakilang kabit. Naisip ko noon kung gagawa rin naman ako ng katarantaduhan, bakit hindi ko na itodo pa. Mabilis na lumipas ang 9 na buwan at isang malusog na sanggol na babae ang naging anak namin ni Rudy, Papa Dudut. Nang mga panahong yon, naging komplikado nga ang munting pamilya namin ni Rudy dahil hindi siya madalas na namamalagi sa piling namin ng anak ko dahil mas priority niya ang una niyang pamilya. Wala namang kaso yun sa akin dahil hindi nagtagal ay nakasanayan ko na ang ganong setup namin. Ang mahalaga lang naman ay sinusuportahan niya kami ng anak ko lalo na sa usaping pinansyal. Hindi na rin ako nagtrabaho noon sa club, sa halip ay namasukan na lamang ako bilang mananahi. Papadudot habang lumalaki ang anak kong si Shamara. Aminado ako na meron akong nadiskubre sa aking sarili noon. Yon yung kakayahan ko palang maging isang ina. Kaya lang akala ko maukontento na ang anak ko na kami lang ang madalas na magkasama. Pero nagkamali ako. Naniniwala pa rin siya sa konsepto na buo ang isang pamilya kapag may nanay at tatay sa iisang bahay. Doon na nga niya sinimulang kwestiyonin ang dahilan kung bakit hindi namin madalas kapiling ang tatay Rudy niya hanggang sa kinalakhan na niya ito. Lumipas ang mahabang panahon at tumungtong na nga sa edad na 21 years old si Shamara. At paulit-ulit pa rin niya akong tinatanong kung bakit may mga pagkakataon na hindi nakakapunta sa mga espesyal na okasyon sa bahay niya ang ama niya, Papa Dudut. Pero hindi ko naman yon masagot ng diretso dahil ayokong isampal sa pagmumukha niya na hindi siya priority ng tatay niya kesyo meron nga itong mga anak sa una nitong pamilya. Hanggang sa sumapit ang araw na kinakatakutan ko ang malaman ni Shamara ang katotohanan. Anong sinabi mo? Bakit ka kamo hindi makakapunta? Di ba nag-confirm ka na last time? Rudy naman! Ano na lang iisipin ni Shamara? Alam ko naman yun. Kaya nga, humihingi ako ng pasensya. Bigla kasing nagbago yung petsa ng graduation ng anak namin ni Gigi. Alam nga namang hindi ako umattend. Sigurado magtatampo naman yung mag-ina ko. At ano sa palagay mo mararamdaman ng anak natin kapag nalaman niyang hindi na makakapunta sa graduation day niya ang tatay niya? Baka nakakalimutan mo, hindi lang yung anak niyo ni Gigi ang importante at dapat mong pagtuunan ng atensyon. Pinapaalala ko lang sa'yo na napakarami mo ng utang kay Shamara. Ano bang magagawa ko? Susan, hirap na nga ako magtago eh. Tapos pinapakomplika mo pa yung sitwasyon. Ang kapal din naman ang mukha mong palabasin na biktima ka. Samantalang nung umpisa pa lang ikaw na ang naglagay sa sarili mo sa ganitong sitwasyon. Leche naman, Rudy! Kung ako lang sana, walang problema ang setup natin pero isipin mo naman yung anak natin. Sawang-sawa na ako mag-isip ng kung ano-anong idadahilan kapag nagtatanong siya kung bakit hindi ka namin palaging kasama. Sawang-sawa na akong pagtakpan ng pagiging kabit ko! Anong sinabi niyo, Mami? Shamara anak, ano bang ginagawa mo rito? Tapos ka na bang mag-ayos para sa graduation mo? Hindi ba obvious? Sandali. Si Daddy ba yung kausap niyo? Ano, nasan raw siya? Ilang oras na lang graduation ceremony ko na. Kailangan na nating pumunta sa venue.
Ay, mag-usap na lang tayo mamaya. Bye. Shamara, anak, ang daddy mo nagsabi sa akin na… Na hindi siya makakapunta kasi biglang may emergency sa trabaho niya. Ganun ba? Bakit pa nga ba ako umaasa na makakarating siya sa graduation ko? Samantalang wala pa akong natatandaan na pumunta siya sa kahit na anong event ko simula elementary. Iintindihin mo na lang ang daddy mo, anak. Busy siyang tao. Hanggang kailan niyo ba idadahilan ng tungkol sa bagay na yan, Mommy? Narinig ko kayo. Sinabi niyong kabit kayo ni Daddy. Kaya wag mo na siyang pagtakpan. Wag mo na akong pagmukhaing tanga dahil nabuking ko na kayo. Kaya naman pala palagi siyang walang oras at panahon sa atin. Kung meron man, kakarampot. Yun naman pala kasi hindi niya tayo priority. Dahil sampid lang tayo sa buhay niya at ng tunay niyang pamilya. Shamara, huminahon ka nga muna. Alam niyo kasalanan yung lahat to, Mami eh. Ano ka mo? Dahil pumayag kayong maging kabit. Ni hindi nyo na nirespeto ang sarili nyo. Nakakahiya kayo. Hoy, bata ka! Wala kang karapatang pagsalitaan ako ng ganyan dahil wala kang alam sa mga pinagdaanan ko noon! Sige, sabihin nyo. Ipaintindi nyo sa akin yung mga pinagdaanan nyo para maintindihan ko kung bakit kayo naging ganyan. Ano? Hindi kayo makapagsalita? Saan nyo nakilala si Daddy? Saan? Mahalaga pa ba yon? Bakit hindi nyo masabi-sabi? Di ba kayo tong nagagalit? Kesyo hindi ko alam ang pinagdaanan ninyo? Nagkakilala kami ni Rudy sa isang nightclub nung minsan ako nagtrabaho bilang waitress doon. Bilang waitress nga lang ba talaga? Ha? Ano pang hindi nyo sinasabi sa akin? Sabihin nyo na! Teka, tama bang hinala ko? Hindi lang kayo nagtrabaho nun sa club bilang waitress! Oo na, sige na! Tama ka kung iniisip mo na isa akong pakawalang babae! Ano, masaya ka na ba? Yan ba ang gusto mong marinig? Nakakadiri kayo! Napakarumi niyong babae! Kinasusuklaman ko kayo! Hindi yun ang unang beses na nagtalo kami ng anak kong si Shamara dahil habang nagkakaedad siya ay parang nakikita ko sa kanya ang sarili ko noon, Papa Dudut. 21 years old pa lamang siya pero matatas na siyang sumagot-sagot sa akin at mas lalong ang naging malakas ang loob niyang lapastanganin ako bilang nanay niya. Matapos niyang malaman na pareho kaming sampid sa buhay, may pamilya ang Daddy Rudy niya. Masakit para sa akin na sumbatan at pagsalitaan ng hindi magaganda ng sariling anak. Pero pakiramdam ko ay deserve ko ang bawat katagang punong-puno ng galit at pagkamuhi na sinabi sa akin ni Shamara noon, Papa Dudut. Pakiramdam ko kasi ay hindi ako naging mabuting huwaran sa kanya bilang isang nanay dahil sa mga kasalanan namin ng tatay niya. Kaya nga hindi ko na rin napigilang kamuhian at sisihin ang sarili ko ng mga panahon na yon. Papa Dudut, akala ko ay hindi magtatagal ang pagtatampong yon sa akin ni Shamara. Akala ko pagkalipas ng ilang araw ay magkakabati rin kami katulad noong kapag nagtatalo kami o may hindi pinagkakasundo ang bagay, subalit nagkamali pala ako. Lumipas ang ilang araw at linggo, napansin ko na lamang na hindi na madalas umuwi sa pamamahay namin ng anak ko. Kung umuwi man siya, nandyan yung lango siya sa alak. Sinasaway ko siya at pinagsasabihan pero madalas niya akong pagdabugan o di kaya ay pagsarhan ng pintuan ng kanyang kwarto. Nang mga panahong yon ay tuluyan na nga rin kaming tinatuan ni Rudy bilang mag-ina niya. Matapos mabuking ng asawa niyang si Gigi ang pagkakaroon niya ng anak sa ibang babae, Papa Dudut. At lalong kumulo ang dugo ni Rudy nang malaman niya ang kagagawa ng magaling naming anak na si Shamara ang pagkakabuking niya. Paano ba naman? Matapos malaman ng anak namin ang tungkol sa pagiging kabit ko ay bigla na lamang itong sumulpot sa pamamahay ng unang pamilya ni Rudy. Dalang mga ebidensyang nagpapatunay na bunga siya ng pagiging makasarili at walang hiya namin ng tatay niya. Ni sa hinagap ay hindi sumagi sa isipan ko na mas magiging malala pa sa akin si Shamara. Para bang mas pinapatunayan pa niya sa akin na numero 1 siya pagdating sa pagre-rebelde kumpara sa akin noon.
Aba, mabuti naman naisipan mo pang umuwi sa bahay natin. Pwede ba? Niyo akong sermonan. Masakit yung ulo ko. Masakit? Bakit? Nag-inom ka na naman ba? Ano naman kung oo? Nasa edad na ako. Kaya hindi nyo na ako dapat pagbawalan pa. Graduate na ako ng college. At kasalukuyang nagtatrabaho. Nakalimutan nyo na ba? Karapatan kong gawin ang gusto ko. Hindi ko nakakalimutan ang tungkol sa mga bagay na yon. Pero hindi ibig sabihin sisirain mo na ang buhay mo. Kakasimula mo palang magtrabaho tapos ganyan ka na? Bakit? Di nyo naman perang ginagastos ko Panginoon, di ba? Kaya bang kinakagalit nyo? Kayo nga kapag nagiinom, di ko kayo pinapakialaman. Tapos kapag ako, todo silip kayo. Ay sumusobra ka na talagang bata ka ha? Baka nakakalimutan mo, nanay mo pa rin ako. Nanay nga kita. Pero hanggang doon na lang yon. Alam mo, sa totoo lang, mas kitawaging nanay kayo, sukang-suka ako. Anong sinabi mo? Gaga kang bata ka? O sige, saktan niyo ako. Sige! Kaya ako natatakot sa inyo. Alam niyo ba masaya pa akong nakikita kayo sa pamamahay natin? Kala niyo ba proud akong maging nanay kayo? Kasalanan mo kung bakit kinalimutan na tayo ni Daddy. Kahit kasi sinong lalaki, hindi pipiliing makasamang tulad mo! Sinabing tumahimik ka na! Sobra ka na kung makapagsalita sa akin, Shamara! Ano bang palagay mo sa sarili mo, malinis? Perpektong tao? Sa palagay mo kung may pagpipilian ako nun, hindi ko gugustuhin mapunta sa ganitong sitwasyon? Meron ka namang pagpipilian! Pero hindi mo piniling maging matuwid. Kung hindi ko pa noon narinig ang usapan niyo ni Daddy, kailan mo planong tumigil sa pagiging kabit niya? Para sabihin ko sa'yo, wala nang namamagitan sa amin ng tatay mo. Hindi ko na siya mahal at ganun din siya sa akin kaya wag na wag mo akong pagsasalitaan ng ganyan. Hoy, Shamara! Matanda ka na kaya dapat naintindihan mo na ang sitwasyon. Kaso sa nakikita ko, para ka pa rin bata ako mag-tantrums dyan! Kahit kailan, hindi ko kayang intindihin yung sinasabi mong sitwasyon! Wala ka na magagawa dahil baluktot ang realidad na inaakala mo. Hindi palaging nangyayari sa tunay na buhay ang mga magagandang bagay na napapanood mo sa pelikula at nababasa sa libro. Kaya kesa patuloy mong iyakan ang masalimuot na bagay sa pamilya natin, simulan mo na lang itong tanggapin. Ikaw din ang mahihirapan kung patuloy mo pa rin ipipilit ang hindi pwede. Sa kabila nga ng konsumisyon at sunod-sunod na problema ko sa anak kong si Shamara, hindi pa rin ako pinabayaan ng Diyos na mag-isang harapin ang pagsubok sa buhay ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Papa Dudut dahil nakilala ko nga si George. Nagkataon naman na bagong cook siya sa kantin ng pinagtatrabahuhan kong garment factory at malimit na sa kanya ako nakakapaglabas ng sama ng loob at hinaing tungkol sa personal kong buhay. Hindi rin lingid sa kaalaman niya ang isyu ko kay Shamara at kay Rudy. At kahit nasa gulang niya noong 33, hindi hamak na mas bata sa akin ng 10 taon dahil nasa 40 years old na ako ng panahon na yon, ay hindi pa rin naging hadlang ang mga edad namin para magkaroon kami ng koneksyon sa isa't isa ni George. Na di nga nagtagal ay lumalim at nauwi sa pag-iibigan ang aming pagkakaibigan. Papadudot ng unang beses na may mangyari sa amin ni George, aaminin ko na pakiramdam ko ay bumabata talaga ako ng 10 taon. Palibasa noon na lang din kasi nadiligan ang tuyo at tigang kong pagkababae. Alam mo, namiss ko tong pakiramdam na to. Pakiramdam ko, bumata ako ng ilang taon. Grabe ka. Hindi ko nga akalain na masyado ka palang wild sa kama. Aba bakit? Ano bang akala mo sa akin? Wala nang asim? Ay, sana palagi na lang tayong ganito. Oh, ayan ka na naman. Nagiging emosyonal ka na naman. Hindi ko lang kasi mapigilang isipin na
Paano kaya kung nakilala na kita noon pa? Di sana hindi na dumating sa buhay ko si Rudy. Wala na sa buhay mo si Rudy. Siya na mismo ang umalis, di ba? Kaya hindi mo na kailangang manghinayang patungkol sa bagay na yun. Ang importante, nagkakilala tayo. Magkasama tayo ngayon. Ay, hindi ko lang kasi mapigilang panghinayangan yung mga panahong sinayang ko sa maling tao. Kasi kahit papano naman, nag-invest ako ng oras at panahon kay Rudy. Akala ko dahil nagdesisyon ako noon na wag ituloy ang pagpapalaglag sa anak namin pipiliin niya na kaming mag-ina. Kaso nagkamali ako. Hanggang sa kinasanayan ko na yung ganun naming setup. Kaya lang habang tumatagal, nagkukulang na sa akin si Rudy. Kahit man lang sa aspetong may kinalaman sa sex. Patunay lang yun na matanda na siya at wala nang ibubuga. Puro ka talaga biro. Uy, nagsasabi lang ako ng totoo. Kaya nga kako, hayaan mo na lang. Saka nandito na naman ako. Hayaan mo, lalo kitang pababatain. Thank you, George, kasi dumating ka sa buhay ko. Hindi pa rin ako pinabayaan ng tadhana na masiraan ang ulo dahil sa konsumisyon ko sa anak ko. Kasi nga, nandyan ka. Wala yun. Ako nga dapat ang magpasalamat sa'yo dahil pinansin mo ang pagpapapansin ko. Nga pala, tungkol naman dun sa anak nyo ni Rudy, malaki na siya, Susan. Sigurado bukas makalawa, makaka-get over din siya sa pagtatampo niya sa'yo at titigil na rin siya sa pagtatantrums niya. Alam ko naman yun, kaso sa nakikita ko kay Shamara, mukhang malabo pang mangyari yung sinasabi mo. Parang hindi ko pa nakikitang mangyayari yan. Pakiramdam ko kasi sagad sa buto ang pagkagalit niya sa akin. Kulang na nga lang isuka niya ako bilang nanay niya. Alam mo, pinipilit ko lang magpakatatag at maging matapang sa tuwing nag-aaway kami pero durog na talaga ang kalooban ko. Ayokong nakikitang nagagalit sa akin ang anak ko dahil mahal na mahal ko siya. Alam mo, hindi ko maintindihan si Shamara. Bakit ba siya nagagalit sa'yo ng gusto? Samantalang hindi mo naman siya pinabayaan nun bilang nanay niya, di ba? Kung ako sa kanya, magpapasalamat pa ako sa mga ginawa mo simula bata siya. At kung may dapat man siyang kamuhian, yun yung tatay niya na nang iwan sa inyo. Ay, alam mo may punto ka. Hindi ko dapat hinahayaang tratuhin ako ng gano'n ni Shamara dahil ako pa rin ang nanay niya. Ganyan nga. At wag din nating hayaang masira nila ang gabing to na para sa ating dalawa. Ano ba? May kiliti ako dyan. Nahuli ko rin ang kiliti mo. Magsama na tayo, George. Sigurado ka ba dyan? Siguradong sigurado. Tumira ka na sa bahay. Hindi ko na kayang mawala ka palagi sa paningin ko. Pakiramdam ko masisiraan ako ng ulo kapag hindi kita nakita kahit isang segundo. Kung yan ang gusto ng mahal ko, sino ba naman ako para tumanggi, di ba? Kaya mamaya na lang tayo mag-usap. Halikan mo lang ako. Malaking bagay na dumating sa buhay ko si George dahil muli niyang binuhay ang init na matagal nang namatay sa kaloob-looban ko, Papa Dudut. Kaya nga kahit pinapasakit ni Shamara ang ulo ko, pinapasarap naman ni George ang bawat gabi ko. Doon na nga rin kami nag-decide na magsama sa isang bubong pagkaraan ng ilang buwan naming pagiging magkasintahan. Sa apartment na tinitirhan naming mag-ina ko ibinahay si George dahil ng mga panahon na yon ay wala naman siyang sariling tinutuluyan. Sa madaling sabi, naging sugar mommy din ako ni George dahil sa mga pera at regalong gamit na ibinibigay ko sa kanya. Sa edad kong yon ay hindi ko naakalain na muli akong mai-in love. Na muli akong magmamahal at makakaranas na mahalin pabalik. Bagaman bago naman akong muling pumasok sa pakikipagrelasyon ay sinigurado ko munang walang sabit si George katulad ng demonyong si Rudy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil nga sa madalang na pag-uwi sa bahay ng anak kong si Shamara ay mas nagkaroon kami ng kalayaan ni George na gawin ang mga bagay na gusto namin. Lalong-lalo na nga ang tungkol sa usaping pagsisiping. Nandyan yung sa kung saan saang bahagi ng pamamahay may nangyayari sa amin. At noon ko lang naranasang maging masaya at makumpleto ang pagkababae ko, Papa Dudut. Hanggang isang araw ay naabutan kami ni Shamara na may milagrong ginagawa sa sofa ng sala namin. Pero imbes na magkaroon ng sigawan o kahit na anong drama, tiningnan lang kami ng anak ko na para bang diring-diri siya sa amin. Nang mga sandaling yon ay nagbihis lang kami kaagad ni George at matapos noon ay formal ko na nga siyang pinakilala sa anak ko bilang boyfriend ko. Papadudot, sarkastiko lang noong natawa si Shamara at sinabihan ako na habang tumatanda raw ako ay palala ako ng palala. Siyempre nagalit ako dahil pinahiya niya ako sa harap ng boyfriend ko, pero bago pa kami magkagulong mag-ina ay inawat na kami ni George. Nagdaan pa nga mga araw, mas naging malayo kami sa isa't isa ni Shamara. Pero sa kabila ng lahat ay sinubukan ko pa ring magpakananay sa kanya. Katwiran ko, may pakialam ako sa kanya hanggat nakatira pa siya sa pamamahay ko. Shamara, bakit madaling araw ka na naman umuwi? Wala ka namang trabaho dahil holiday, di ba? Saan ka na naman nagpuntang babae ka? Kung makapag-monitor ka naman sa akin, akala mo 5 taong gulang pa lang ako? Hindi ko nakakalimutan kung ilang taon ka na. Pero baka ikaw, nakakalimutan mong may nanay kang nag-aalala at naghihintay kung kailan o anong oras ka uuwi. Bakit? Sinabi ko bang hintayin niyo ako? Saka teka, tama ba yung narinig ko? Nagkaroon kayo ng time para mag-alala sa akin? Sa pagkakatanda ko kasi, busy kayo dun sa lalaki niyo. Na ano nga ba yung pangalan ulit? Tumahimik ka na! Huwag mong idambay sa gulo natin si George! Ikaw ang tumahimik? Alam mo, lalo mo lang pinaliliit ang tingin ko sa'yo eh. Nang nakuha mo pa talagang magsama ng lalaki sa pamamahay na to. Hindi ka na ba talaga nahiya sa sarili mo, Mami? Ganyan ka na ba talaga kadesperadang madiligan? Kaya pumatol ka na lang sa kung sino-sino? Abang bastos ng bibig mo ah! Ako? Bastos? Sino kaya yung nahuli ko na may ginagawang milagro sa sofa? Di ba ikaw? Kayo? So ibig sabihin, ikaw ang bastos sa ating dalawa. Sumusobra ka na talaga! At anong gagawin mo? Sasaktan mo ako ulit? Sige lang! Sampalin mo ulit ako! O ayan yung pisngi ko. Ano pang hinihintay mo? Dali, sampal! Teka, ano yung nasa leg mo? Kiss mark ba yan? Patingin nga! Ano ba? Bitawan niyo nga ako? Tama ba ang iniisip ko? Bakit kami ganyan? Hindi na lang ba pag-inom ng alak inaatupag mong lintik ka? Eh ano naman sa inyo ngayon? Kayo nga mas malala pa sa akin nung kabataan nyo tapos pagbabawalan nyo ko? Di naman yata patas yun. Pero napakabata mo pa para mabuntis! Paano na lang kung may sakit pala yung kasex mo? Paano kung naipasa niya yun sa'yo? Ano? Sabihin mo! Ang bata-bata mo pa! Huwag ko ngang praning. Anong palagay mo sa akin? Hindi marunong mag-ingat? Sa lagay, ikaw lang ang pwedeng magparaos ng init ng katawan? Ikaw lang ang may karapatang mag-enjoy at umungol dahil sa labis na kasiyahan at sarap? Di naman yata pwede yun. Shamara, hindi na kita kilala! Nagbago ka na! Kanino ba ako magmamana? Sa iyo lang naman, di ba? Alam mo, kung naging huwaran ka lang sana bilang nanay ko, hindi ako magkakaganito. Ikaw ang sumira sa akin dahil sa mga halimbawa mo. Kaya huwag kang magre-reklamo kung sakaling makita mo sa akin yung dati mong pagkatao.
Akala ko manhid na ako sa mga masasakit na salitang sinabi sa akin ng anak ko noon, pero hindi pa pala, Papa Dudut. Matapos nga ang pagsasagutan naming mag-ina, ng araw na nakitaan ko siya ng kiss mark ay tila sinampal ako ng realidad na minsan ay naging katulad din niya ako noong kabataan ko. Naging pariwara at mapusok. At bilang nanay niya, ayokong tularan niya ako dahil nga sirang-sira na ang buhay ko ng mga panahong yon. Kaya nga mas lalo kong sinubukang magbagong buhay at maging mabuting huwaran para kay Shamara, Papa Dudut. At mabuti na lang dahil tinulungan ako ni George na makabawi sa anak ko. Alam ko na hindi pa huli ang lahat para lumaki siyang disente at nasa maayos na estado. Malayo sa kung anuman ang kinalakhan ko. Kaya nga gano'n na lamang ang pangaral ko sa kanya sa kabila ng hindi namin madalas na pagkakasundo. Akala ko sapat na yung effort na nilaan ko para maituwid ang landas ng anak ko. Kaya lang iba rin magbiro ang tadhana. Dahil hindi ko akalain na masisikmura ni Shamara na taluhin ako na mismong nanay niya nang maabutan kong may ginagawa silang milagro ni George. Ang sarap mo talaga, Shamara. Yan. Gusto mo yan? Ang galing mo talaga. Yan ba ang gusto mo? Ha? Ang swerte ko sa'yo. Nagkagawa pa sila ng nanay ko? Susan! Walang hiya ka! Bitiwan mo nga ang anak ko! Aray! Ano ba? Tigilan mo nga yan, Susan! Tarantado ka pala eh! Anong ginagawa mo sa anak kong animal ka? Sumagot ka, George! Bago pa magdirim ang paningin ko sa'yo! Ano bang pinagsasasabi mo? Wala akong ginagawang masama sa anak mo, Susan! Anong sinabi mo? Anong ibig sabihin nito, Shamara? Bakit ka nakahubad? Bakit mo nilolohoran si George? Hindi pa ba obvious? May nangyayari sa amin. At sakto, kung kailan naman matatapos na sana siya, sa kakaumiksena. Ano ka mo? Oo, Susan! Huwag mong saktan ang anak mo! Ano ka ba? Nasasaktan ako! Bitawan mo nga siya! Pwes, ikaw na lang ang sasaktan kong demonyo ka! Susan, tumigil ka na sabi! Aray! Tumigil ka na! Baka hindi ako makapagtimpi sa'yo! Napakasama nyo! Paano nyo nagawa sa akin ang kapabuyang to? Pinagkatiwala ko kayong pareho pero pinagtaksilan nyo ako! Hayop ka, George! Ulapong ka! Sa dinami-dami ng babae, anak ko pa talaga ang napili mong ikama! At ikaw naman, Shamara! Ganyan na ba kasagad sa buto ang pagkasuklam mo sa akin ng nanay mo? Para taluhin mo? Ano? Sumagot ka! Paano kung sabihin ko sa yung oo? May magagawa ka ba? Saka huwag ka na masyadong madrama dyan. Hindi naman dapat gawing issue ang nangyari dahil kung tutuusin, pwede naman natin itong pag-usapan at pagkasunduan ng maayos. Anong pinagsasasabi mo? Naisip ko lang naman na pwede nating paghatian si George. Total, wala naman kaming nararamdaman sa isa't isa at tanging sex lang ang habol namin. Pwede tayong magsalitan sa kama o di kaya pwede tayong threesome. Tumahimik ka na! Napakababoy mo! Ngayon ka pa talaga magmamalinis? Samantalang walang malinis sa pamamahay na to. Kung sa bagay, mas madali nga namang magalit sa iba kesa magalit sa sarili mo. Ipokrita kang leche ka! Tumahimik ka na sabi! Magsilayas kayo ngayon sa pamamahay ko! Ayoko nang makita ang pagmumukha niyong dalawa! Mga baboy! Mga demonyo! Papa Dudut, alam ko na makasalanan akong babae sa nakaraang buhay ko. Pero pinipilit ko namang magbagong buhay ng panahong yon. Kaya lang iba rin talaga maglaro ang kapalaran. Dahil nga sa nangyari,
Pakiramdam ko ay pinagpira-piraso akong buhay. Pakiramdam ko ay sinaksak ako ng patalikod, ginilitan ng leeg at nilublob sa kumukulong tubig para malunod at mamatay. Sobrang sakit. Apak na apak ang pagkatao ko dahil ang gumawa pa ng ganong uri ng kataksilan ay ang mga taong pinagkakatiwalaan ko. Nang mga panahong yun ay gusto ko na lang maglaslas ng pulso o di kaya magbigti dahil sa labis na kapighatiang nararamdaman ko. Yun na nga ba ang karma ko dahil sa hindi pagiging mabuting ihemplo sa anak ko? Pero biktima lang din naman ako ng pagkakataon at hindi ko naman kontrolado ang sitwasyon. Hindi ba pwedeng maabsuelto ako sa kasalanang hindi ko naman ginusto? Papa Dudut, yun yung paulit-ulit na tanong sa aking isip magpahanggang sa ngayon ay hindi ko pa rin mahanapan ng sagot yon. Palibhasa, sariwang-sariwa pa rin sa akin ang mga nangyari at walang gabi ang nagdaan na hindi ako umiiyak at hustong nagsisisi. Kung maaari ko lang ibalik ang kabataan ko ay pipilitin ko na lamang na maging matuwid. Siguro kasi kapag nangyari yon, hindi ako magiging masamang huwaran para sa anak ko. Pero ano pa nga bang magagawa ko ngayong nangyari na ang lahat ng ito sa buhay ko? Masakit para sa aking isipin na mas pinili ko na lamang na maghiwalay muna kami ng landas ng anak kong si Shamara matapos ko nga silang palayasin ni George. Pero umaasa pa rin ako na balang araw ay mapatawad namin ang isa't isa kahit na sa ngayon ay suntok pa rin sa buwan na mangyari yon, Papa Dudut. Marami akong mga bagay na pinagsisisihan subalit sa kabila ng lahat. Araw-araw ko rin namang pinipiling magbagong buhay. Alam kong magiging mabuti rin sa akin ang langit at sa huli ay magiging maayos din ang lahat. Papa Dudut, maraming salamat sakaling mapili ninyong itampok ang storya ng buhay ko sa programa ninyo. Sana kahit papaano ay kinapulutan ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. Sa buhay, importante talagang magtanim tayo ng mabuting punla upang mabuting prutas din ang ating aanihin. Ang inyong forever kapuso, Susan. Kahit sinong magulang ay hindi ginusto na mapariwara o maligaw ng landas ang ating mga anak. Kaya nga karaniwan na sa atin na ituwid ang daang tinatahak nila habang sila'y musmus pa lamang. Pero minsan may mga bagay o pangyayari na hindi na natin kontrolado o wala na sa ating mga palad ang mga susunod na mga mangyayari. Magkaganon pa man, huwag pa rin tayong tumigil sa paggawa ng mabuti upang sakaling maligaw man ng landas ang ating mga anak, magsilbing liwanag naman sa kanila ang mga mabubuti nating gawa upang pamarisan at gawin nilang huwaran. Mga kabarangay, bagaman malungkot at masakit ang kwentong binahagi sa atin ni Susan, sana po ay may napulot pa rin tayo na aral sa bawat pangyayari ng kanyang buhay. May mga pangyayari po sa nakaraan na hindi na natin mababalikan pa kaya nga dapat nakatingin na lang tayo sa kasalukuyan. Huwag na huwag tayong huminto na gawin ang mga tama dahil araw-araw ay nabibigyan naman tayo ng pagkakataon na baguhin ang ating buhay. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito po sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap mabuhay kung wala sana tayong mga suliraning pinoproblema. Pero ang katotohanan, parte na ng buhay natin ang pagkakaroon ng mga pagsubok. Mga pagsubok na karaniwang bumubuo sa ating nakaraan at humuhubog sa ating pagkatao.
Ganito ang sentimiento ng letter sender natin ngayong araw na tatawagin natin sa pangalang May. Patong-patong na problema ang kanyang kinaharap sa puntong muntik na siyang sumuko sa buhay. Pero sa kabila ng lahat ng mga hamong kanyang pinagdaanan, bakit mas pinili niyang huwag sumuko? Ito ang mga dapat ninyong abangan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito lamang sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyong lahat mga kabarangay at sa inyo po Papa Dudut. Solid listener po ako ng Barangay Love Stories kapag nakakaligtaan ko pong makinig sa programa ninyo tuwing tanghali ay lagi ako nag-aabang sa mga replays ninyo. Lahat po kasi ng stories na ibinabahagi ninyo ay talaga namang kapupulutan ng aral. Kaya lubos po akong matutuwa kung sakali mang mabasa ninyo ang kwento ko na sa tingin ko ay maraming kapupulutang aral. By the way, ako nga pala si May, 28 years old at kasalukuyang nakatira sa Pasig bilang corporate secretary sa isang law firm sa Ortigas. Galing po ako sa isang broken family. 3 kaming magkakapatid noon at nakatira sa Tondo. Masaya sana ang pamilya namin kung hindi lang naging abusive ang papa ko dahil sa alak. Palagi noong nakakaranas ng pangmamaltrato si mama mula kay papa. Kaya siguro hindi naglaon ay naghanap na lamang si mama ng kalinga at pagmamahal mula sa ibang tao. Papadudot nagkaroon ng kalaguyong tomboy si mama at isa ako sa mga unang nakatuklas sa itinatago niyang relasyon. Mahal kong pareho ang mga magulang ko Papadudot pero nang mga panahong yon ay naisip ko na hindi deserve ni papa ang panlulokong ginagawa ni mama sa kanya. Sa huli ay nagpa siya akong sabihin na lamang ang katotohanan. Isinumbong ko kay papa ang sikretong tinatago ni mama. Ang ginawa kong yon ang naging dahilan kung bakit nagsimulang mabuwag ang dating kompleto naming pamilya. May anak, tulungan mo nga ako rito maghanda ng hapunan. Nagmamadali yata kayo. Pupuntahan nyo na naman ba yung kabit nyo? Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Hala, sige na, maglabas ka na dyan ng mga pinggan. Ma, alam na namin kung anong ginagawa mo kay Papa. Alam na namin ni Kuya ang sikreto mo. Wala akong sikreto. Wala akong alam sa mga binibintang mo sa akin, ha? Nahuli ka na po namin. Huwag na kayong magsinungaling. May kabit kayong tomboy. May! Halika nga dito. Saan mo naman nakuha yung mga pinagsasasabi mong yan, ha? Nakita mismo ng mga sarili kong mata. Nahuli ko kayong dalawa, Ma. Sino pang nakakaalam yan? Ako, at saka si Kuya. Wag na wag bumababanggit yan sa tatay mo, ha? Bakit? Natatakot ba kayo? Natatakot kayo na malaman ni Papa ang totoo? Pero hindi kayo natatakot na gumawa ng kasalanan? Anak, alam mo kung anong pwedeng gawin sa akin ng papa mo kapag nalaman niya yung totoo. Pues itigil nyo na to, Ma. Hiwalayan nyo na yung tomboy na yon. Hindi ko magagawa yon. Mas mahalaga ba siya kaysa sa amin? Mas gugustuhin mo pang masira ang pamilya natin kaysa tigilan nyo yung panlulokong ginagawa nyo kay Papa? Itigilan natin tong usapan na to. Wala tayong dapat pag-usapan pa at wala ka ring sasabihin sa papa mo. Naiintindihan mo ba? Ang selfish nyo! Napaka-selfish nyo! Ano? Wala pa bang pagkain? Nandito na, sandali lang. May, labas mo na yung ulam. Ayan! Dinadabugan mo ba ako? Kinakausap kita, May. Hindi po ako nagdadabog. Aba, bastos tong batang to, ha? Hayaan mo na siya, Carlos. May,
Tawagin mo na yung mga kapatid mo para sabay-sabay na tayong kumain. Mauna na po kayong kumain. Hindi pa po ako gutom. Hoy! Saan ka pupunta? Bumalik ka nga rito! Bakit na naman po ba? Ano ba problema mo, ha? Ayusin mo yung bunganga mo kung hindi! Sasaktan niyo ako? Lagi naman po ninyong ginagawa yan eh. Kapag hindi nyo nakukuha ang gusto nyo, laging kami ang pinagbubuntunan nyo ng galit. Juliet, pagsabihan mo tong anak mo, ha? Nagtitipi lang ako! Kami rin po pa. Nagtitimpi rin kaming magkakapatid. Sobrang nagtitimpi lang kami sa pagiging pabayani niyong magulang. Isang abusive na tatay at isang cheater na nanay. May! Tapos kami ang tatanungin niyo kung anong problema? Wala pong problema sa amin. Nasa inyong problema. Sa inyong dalawa. Anong sabi mo? Carlos, wag mo nang intindihin tong si May. Kumain ka na dyan. Ako nang bahala sa kanya. Cheater? Sino cheater? Sagutin mo ako, Letsika! Si Mama po! Totoo ba, Juliet? Totoo ba itong sinasabi ng anak mo? Carlos, magpapaliwanag ka. Walang hiya ka! Napakakati mo! Aray ko! Bitiwan mo buko, Carlos! Ano ba? Tama na! Papa Dudut, pinapili po ni Papa si Mama. Kaming pamilya niya o ang babae niya, pero mas pinili ni Mama na iwan kami at sumama sa kalaguyo niya. Sa pagkawala ng aming ilaw ng tahanan ay mas lalong gumulo ang buhay namin. Lumala ang problema ni Papa sa alak. Maliban po rito ay naging drug user din po siya. Dumating pa nga po sa point na sa bahay na mismo ginagawa ni Papa ang mga session nila kasama ang mga kaibigan nito. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay muntik na akong molestyahin ng isa sa mga kaibigan ni Papa nang minsan niya akong pasukin sa kwarto. Mabuti na lamang at nakatakas ako. Dahil po sa bisyo ay unti-unti kaming napabayaan ni Papa. Tuwing sahuran ay 500 piso lamang ang inaabot niya sa akin para sa pang-isang linggong gastusin. Ang sobra ay ibinibili na niya sa pinagbabawal na gamot. Pinatigil din niya kami sa pag-aaral. Gayunpaman ay gumawa po ako ng paraan, pati na ang mga kuya ko, para makapagpatuloy ako sa pag-aaral, pati na rin ang bunso naming kapatid. Nagtrabaho si kuya bilang server at dishwasher sa karinderya. Samantalang umextra naman sa car wash ang bunso namin. Ginawa naming magkakapatid ang lahat, Papa Dudut, para magpatuloy sa buhay, pero pilit kaming hinihila pababa ng papa namin. Kahit may sarili namang pera ay bantay sarado ni Papa ang sahod ng mga kapatid ko. Sila ang pinabibili nito ng mga kailangan sa bahay tulad ng kape, asukal at bigas. Tuwing hindi makapagbigay sina kuya ng pera ay katakot-takot na bugbog ang inaabot nila. May pagkakataon nga rin po na maging ang inipon kong pera ay ginastos din ni Papa. Dahilan kung bakit kami nagkasagutan noon. Nasaan na ba yun? Dito ko lang nilagay yun eh. Kainis naman eh. Ano nangyari rito? Bakit ang kalat? Aayusin ko rin maya-maya, may hinahanap lang po ako. Pa, may nakita po ba kayong box dito sa may drawer? Box? Wala! Bakit? Nandun yung inipon kong pera eh. Inipon ko yun para may pambili ng school supplies si Bunso sa pasukan. Ba't ako tinatanong mo? Sobrang burara mo kasi. Baka lang ho kasi nakita ninyo. Pinagbibigtangan mo ba ako na kumuha ng pera mo? Nagtatanong lang naman po ako. Ayoko ng tabas ng dila mo, ha? May gusto ka bang palabasin? Nagtatanong lang po ako. Bakit kayo ganyan nakareact? Parang guilty kayo ah. Ano guilty? Ako kumuha ng pera mo. May problema ba? Pa, hindi naman para sa inyo yun eh. Nasaan na po yung pera ko? Binambili ko ng alak. Babayaran ko kapag sumahod na ako. Alak? Yung perang ilang buwan kong pinag-ipunan? Ipinambili nyo lang ng alak? Ano ba naman yan pa? Huwag mo nga akong artehan dyan. Akala mo naman sobrang laki ng perang nawala. Wala pa 500 yun. Mahigit 800 po yun pa. Siguro nga maliit lang yung halaga na yun para sa inyo. Pero para sa akin, malaking bagay na yun. Malaki ng tulong yun para sa pag-aaral ni Bunso next school year. Walang hiyang batag to. Isinusubat mo sa akin ngayon yung 800 pesos mo?
Gusto mo magkwentaan tayo ngayon? Kung tutusin, wala pa sa 1% yung pera mo sa lahat ng nagastos kong pagpapalaki sa inyong magkakapatid. Kaya huwag kang mayabang! O yan, Bete! Sukli ng pera mo! Pasalamat ka, hindi ko pa pinambili ng Yossi yan. Anong gagawin ko sa 20? Eh di saksak mo dyan sa lalamunan mo para hindi ka makasagot-sagot sa akin. Peste! Sana kayo na lang ang umalis at hindi si Mama. Ano sinabi mo? Sino mo may kasalanan kung bakit umalis dito si Juliet? Ikaw, di ba? Ikaw at yung malaki mong bunganga! Sana nga hindi na lang ako nagsalita. Sana nga hinayaan ko na lang nalokohin kayo ni Mama. Bastos ka, bata ka! Diyan kayo magaling! Ang gamitin ng lakas niyo sa mga tao walang kalaban-laban. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit kayo ipinagpalit ni Mama? Kasi ako gets ko na. Kaya siya naghanap ng iba dahil dyan sa pangmamaltrato niyo sa kanya. Pati sa amin na sarili ninyong anak. Talaga sumasagot ka ba, ha? Gusto mo masaktan ulit? Sige, gawin niyo kung ano gusto niyo gawin. Pagod na ako pa. Pagod na ako. Sobrang bata ako pa pero sa pamilyang to, ako na ang tumatayong ina. Pagod ka na? Pagod ka na, ha? Eh di lumayas ka rito. Hanapin mo yung nanay mo manloloko at magsama kayo. Mga wala kayong kwenta. Papadudot kahit sawa at pagod na ako sa dinaranas naming buhay ay nagtiis ako. Tiniis ko ang kapabayaan at pananakit sa amin ni Papa. Third year college na kasi ako noon at ayokong sayangin ang pagkakataong yon para makapagtapos sa pag-aaral at makapaghanap ng maayos na trabaho. Isa pa ay hindi ko naman alam kung nasa ang lupalop ng bansa si Mama noon. Kaya wala akong choice kundi ang magstay kay Papa. Mahirap po ang maging estudyante lalo na kung hikahos ka sa buhay. May pagkakataon noon na 30 pesos lang ang baon ko papunta ng eskwela. Hindi pa sapat bilang pamasahe. Minsan tuwing may gagastusin para sa school ay nilalakad ko na lamang pauwi galing sa eskwelahan. Tandang-tanda ko pa nga hanggang ngayon ang mga araw na binabagtas ko ang kahabaan ng Sampaloc hanggang Divisoria para lamang mapagkasya ang kakarampot na perang dala-dala ko. Ang mga paghihirap kong ito ay naging rason kung bakit mas nagpursige akong makapagtapos sa kolehiyo. Mabuti na lamang po at scholar ako at kahit papaano ay malaki ang naitulong nito sa pag-aaral ko. Ako na lamang kasi ang inaasahan ng mga kapatid ko na magtaguyod sa kanila kaya naman po ginamit ko sila bilang inspirasyon. Hanggang sa sumapit na nga po ang araw na pinakahihintay ko. Ito ay ang makapagtapos ako sa wakas sa pag-aaral. Ang graduation day ang araw na pinakahihintay ko noon. Ito sana ang isa sa mga pinakamasayang araw ng estudyante dahil sa wakas ay makapagtatapos na sila after 4 years. Pero sa halip na maging masaya ay nakaramdam po ako ng lungkot sa mismong graduation day ko, Papa Dudut. Business Administration major and marketing po ang tinapos ko pero mag-isa lamang akong nagmarcha sa graduation dahil hindi dumalo si Papa. Busy rin naman noon ang mga kapatid ko sa kanya-kanya nilang trabaho kaya mag-isa lamang po akong tumanggap ng diploma ko. Mabuti na lamang at kasama ko ang nooy nobyo kong si Angelo para suportahan ako. Pero sa hindi naasahang pagkakataon, pagkababa ko ng stage ay isang pamilyar na mukha ang nakita ko. Nakita ko po si Mama na nakatayo malapit sa stage kasama ang bunso kong kapatid at si Angelo. Agad na namuo ang luha sa mga mata ko ng oras na yon, Papa Dudut. Matapos ang napakahabang panahon, ay muli kong nakita si Mama. Sa halip na bumalik ako sa upuan ko, ay tinakbo ko ang kinaroroonan ni Mama at niyakap ko siya ng mahigpit. Wala na akong pakinoon kahit na pagtinginan kami ng mga tao at suwayin ako ng mga bantay dahil pinababalik na ako noon sa upuan ko. Masaya lamang po kasi ako na kahit papaano ay may isang magulang na nagpunta sa pinakamahalagang araw ng buhay ko.
Sobrang miss ko na kayo, Ma. Congratulations, anak! Akala ko wala nang pupunta sa inyo. Bakit hindi kayo agad nagpakita sa akin? Ay, hindi ko kasi alam kung pupunta ang papa mo. Iniiwasan ko kasi siya eh. Baka mamaya, kapag nagkita kami, magkaroon pa ng gulo dito. May eskandalo pa namin ang graduation mo. Wala si Papa. Hindi siya pumunta. Siya nga ang inaasahan kong sasama sa akin sa pagmarcha pero wala eh. Wala na talaga kaming aasahan sa kanya. Paano niyo po pala nalaman na ngayon ang graduation ko? Nakakausap ko si Bunso. Siya nagbalita sa akin na magtatapos ka na. Kaya talagang pinag-ipunan ko tong araw na to para makadalo ko sa graduation day mo. Salamat, Ma. Hindi niyo alam kung gaano niyo ako napasaya ngayon. Siya nga po pala. Baka hindi pa siya nagpapakilala sa inyo. Ito po si Angelo, boyfriend ko po. Hello po ulit, tita. Boyfriend ka pala ni May? Hindi ka naman nagsasabi eh. Ang pakilala kasi sa akin ni Bunso, magkaibigan lang kayo. Boyfriend ko po siya, Ma. Siya ang laging tinatakbuhan ko tuwing may problema ako. Lalo na tuwing stress ako sa school at sa bahay. Siya ang safe space ko. Ganun ba? Naku, ikaw na muna ang bahala sa anak ko, Angelo, ha? Kung maaari, habaan mo na lang ang pasensya mo sa kanya. May pagkamaldita yan minsan, pero mabait naman tong anak kong si May. Ma naman. Huwag po kayong mag-alala, tita. Hindi ko po pababayaan ang anak nyo. Mabuti naman kung ganon. Pasensya na anak ha. Tinakasan ko yung responsibilidad ko sa inyo. Alam kong hindi ako naging mabuting ina. Pero araw-araw kong ipinapanalangin sa Diyos na sana malampasan ninyo ang bawat problemang dumarating sa buhay ninyo. Alam niyo ba, Ma? Isa kayo sa mga inspirasyon ko kaya pinilit ko talagang makapagtapos. Kumusta na kayo? Maayos ba ang buhay niyo sa papa niyo? Naku, Ma, kung alam mo lang, mas lumala pa si Papa simula nung nawala ka. Kung ano siya nung umalis ka, mas grabe siya ngayon. Hindi ka ba niya sinasaktan? May mga pagkakataon na nananakit siya, pero nasanay na ako doon. Parang parte na nga ng araw-araw naming buhay ang makatanggap ng galit ni Papa eh. Hayaan nyo, kapag nakaluwag-luwag ako, kapag nakapag-ipon na ako ng pera, kukunin ko na kayo magkakapatid kay Carlos. Masakit para sa akin na malaman na sinasaktan niya kayong mga anak ko at sisiguruhin kong mananagot siya sa mga ginagawa niya. Sana nga po dumating na yung araw na magkasama-sama na tayo ulit. Ano na ngayon ang plano mo? Maghahanap ka na kagad ng trabaho? Opo, yun po ang plano. Ayoko nang magsayang ng oras. Gusto ko nang magtrabaho agad para makaalis na tayo sa mahirap nating buhay. Tsaka nag-promise ako kay Bunso na tutulungan ko siya sa pag-aaral. Kayo magkakapatid na lang muna ang magtulungan ha. Wala na naman na kayong ibang aasahan kundi ang mga sarili nyo eh. Sorry talaga kung hindi kami naging maayos na magulang sa inyo ng papa ninyo. Maaga kaming sinubok ng kapalaran eh. Huwag kayong mag-alala, Ma, kayang-kaya na namin ang sarili namin. Ngayong nakapagtapos na ako nang bahala sa mga kapatid ko. Basta kung kailangan mo ng tulong, lumapit ka lang sa akin ha. Salamat po, Ma. Hindi pa ba tapos tong graduation nyo? Para sana makaalis na tayo at makapag-banding kahit naman papano. Hindi pa po, Ma eh. May closing speech pa, tsaka kakanta pa kami. Maupo muna kayo dyan, mahaba-haba pa po to. Ay, siya, sige. Bumalik ka na sa upuan mo. Hindi na maganda ang tingin sa atin ng teacher mo, oh. Sige po, maiwan ko po muna kayo. Congratulations ulit, anak! Salamat po. After graduation, Papa Dudut ay hindi na sumama si Mama pag-uwi. Hindi pa raw kasi siya handang harapin si Papa at isa pa ay takot pa rin siyang magpakita sa kanya. Dahil wala namang pera ay hindi na namin nagawang mag-celebrate pa sa milestone na dumating sa buhay ko. Pagka-uwi ay agad kong hinanap si Papa para sana ipakita sa kanya ang dala kong diploma. Inaasahan ko na kahit papaano ay matuwa siya kapag nalaman niyang napagtapos ko na ang sarili ko. Pero ang ine-expect kong reaksyon mula kay Papa ay hindi ko nakuha, Papa Dudut. Sa halip kasi na matuwa ay galit ang sinalubong niya sa akin. Nang ibigay ko sa kanyang diploma ko ay inihagis lamang niya ito pabalik sa akin. Muntik nga po akong matamaan sa mata dahil nakalagay ang diploma ko sa isang hard plastic. Sa halip na congratulations
Ang marinig ko mula sa ama ko ay sari-saring mura ang lumabas sa kanyang bibig. Sobrang sakit, Papa Dudut, na marinig ang mga ito sa magulang ko. Lalo na sa mismong araw kung saan ay dapat na nagsasaya kami. Nalaman ko na lamang na kaya pala galit na galit si Papa ay nakita niya sa Facebook na magkasama kami nila Mama. Gusto niyang hanapin si Mama dahil ayon sa kanya ay gusto raw niyang patayin si Mama dahil sa ginawa niyang pagtataksil. Sobrang iyak ko ng araw na yon, Papa Dudut. Dahil sa lungkot at takot. Hindi ko mawari kung paanong ang dating masaya naming pamilya ay humantong sa ganitong kalupit na sitwasyon. Mabuti na lamang at palaging nasa tabi ko ang boyfriend kong si Angelo na handang umalalay sa akin. Oh, huwag ka na malungkot dyan. Di ba nga dapat happy lang? Palagi na lang ganun ang nangyayari. Kapag masaya ako, binabawi agad tuwing nasa loob ako ng bahay. Hindi ko man lang magawang lumigaya ng isang araw sa bahay namin. Wag na muna nating isipin yung ginawa ng papa mo. Ang isipin na lang natin yung mga magagandang nangyari ngayong araw. Graduate ka na tapos nakita mo pa si mama mo. O di ba? Mas maraming happy moments kaysa bad experience. Ang hirap lang kasing maging masaya kung alam mong may taong hindi masaya para sa'yo. Ang masaklap pa, tatay ko pa ang hindi masaya para sa akin. Grabe rin naman kasi ang papa mo. Kung ituring kayo parang hindi kayo anak. Hindi na kami mahalaga para sa kanya eh. Alam mo kung anong mas mahalaga sa buhay niya? Yung bisyo niya. Alak, sigarilyo, barkada. Ni minsan hindi man lang niya inisip ang kapakanan namin. Hindi siya masaya kasi alam niyang wala siyang ambag sa success mo. Alam niya sa sarili niya na ikaw lahat ang naghirap para makarating sa kung nasan ka man ngayon. Kasalanan ko ba kung ganun ang nangyari? Kung hindi niya kami kayang buhayin, di kami na mismo ang bubuhay sa sarili namin. Mahirap iasa ang buhay sa taong wala ng pag-asang magbago. Bakit kasi hindi pa kayo kunin ng mama mo? Mahirap din daw ang buhay nila mama eh. Baka wala rin daw magbago kung sa kanila kami tumira kasi pati sila, hirap na hirap din daw sa buhay. Pero at least walang nananakit sa inyo. Maiba ako. Kumusta na pala yung sugat mo sa muka? Masakit pa ba? Medyo mahapdi pa, pero galos lang naman to. Ano ba kasing nangyari? Ibinato sa akin ni Papa yung diploma ko. Tumama sa mukha ko. Mabuti nga hindi ako natamaan sa mata eh. Baka nabulag pa tong kanang mata ko kung sakali. Grabe talaga. Bakit na naman ba siya galit? High blood na naman kasi nalaman niyang nagkasama kami nila mama. Alam mo naman yung nangyari sa kanila, di ba? Ang hirap magkaroon ng mapanakit na tatay, no? Mabuti na lang mabait ang mga magulang ko. Nakakainggit ka nga eh. Paano kung sa amin ka na lang kaya muna tumira? Ha? Anong gusto mong mangyari? Mag-live-in na tayo kaagad? Hindi naman. Nag-aalala lang kasi ako sa'yo. Baka kung ano pang magawa sa'yo ng tatay mo. Tingnan mo nga, nasugatan ka na niya. Huwag na nating hintayin na humantong pa ang lahat sa mas malalang sitwasyon. Pero paano sina kuya? Kapag umalis ako sa bahay, baka sa kanila ibaling ni Papa ang galit niya. Mas grabe ang trato ni Papa sa mga kapatid kong lalaki kesa sa akin. Marami na rin kasi kami sa bahay eh. Ikaw lang pwede kong kunin kung sakali. Tsaka, lalaki naman mga kapatid mo eh. Mas kaya nilang tanggapin yung ginagawa sa kanila ng papa nyo kaysa sa'yo na babae. Lalaki man o babae, walang may deserve na maltratuhin ng kanilang magulang. Gusto ko man sanang pumayag sa gusto mong mangyari pero hindi ko pa kayang iwan sina kuya ngayon. Tsaka isa pa, baka lumabas na wala akong utang na loob kung bigla ko silang iwan. Alam mo naman na pareho silang tumulong sa pag-aaral ko. Sige, kung yan ang desisyon mo. Pero anumang oras, kung hindi mo na kaya ang ginagawa ng papa nyo sa inyo, bukas ang bahay para sa'yo. Nakakahiya rin kasi sa mga magulang mo. Pareho pa namang naghihirap ang pamilya natin. Ayoko maging pabigat sa inyo. Mas okay na muna siguro magstay na muna ako kay Papa. Tsaka isa pa, baka magbago na siya once na makahanap na ako ng trabaho. Speaking of trabaho, nakapag-ready ka na ba ng resume mo? Meron na, ipapaprint ko na lang. Sa Lunes na ako maghahanap ng trabaho. Hihinga lang akong saglit ng 2 araw. Sige, sabihan mo lang ako. Sasamahan kita magpasa ng resume. Salamat. Mabuti na lang talaga nandiyan ka para sa akin. Wala yun, ano ka ba?
Papadudod sa mga sumunod na buwan ay nanatili ako sa poder ni Papa. Tiniis ko ang mga pananakit niya sa amin habang pilit akong naghahanap ng trabaho. Pero ang pagtitiis po ng isang tao ay may hangganan din. Dumating na ako sa punto noon na hindi ko na talaga kinaya ang mga nangyayari kaya nag-decide akong sumama na lamang kay Angelo. Hindi kalaunan ay nabalitaan ko na lamang na maging sina kuya at ang bunso naming kapatid ay nilayasan na rin si Papa. Nang minsan daw kasing magwala si Papa dahil sa kalasingan ay muntik na niyang masaksak si kuya gamit ang basag na salamin. Natakot sila noon para sa buhay nila kaya minabuti na lamang nilang umalis na rin. Nakahinga ako, papadudot nang malamang kong kinupkup sila ni Mama. At least ay mababawasan na ang pag-aalala ko ngayong alam kong nasa mabuti ng kalagayan ng mga kapatid ko. Papadudod sa pagtakas ko mula sa mga kamay ni Papa ay inakala ko ay nasa mabuting kamay na ako. Pero ang hindi ko alam ay wala rin palang magbabago sa buhay ko sa paglipat ko sa bahay ng nobyo ko. Mula sa impyernong tahanan namin ay lumipat ako sa isa pang impyernong tirahan. Hindi naging maganda ang pagtanggap sa akin ng pamilya ni Angelo. Ang masakit pa rito ay nalaman kong mas gusto pa nila ang ex-girlfriend nito kesa sa akin. Sa kabila ng hindi magandang pagtanggap sa akin ng pamilya ni Angelo, ay nanatili pa rin po ako doon dahil sa kahilingan ng boyfriend ko. Pero sa ilang buwan ng pananatili ko sa kanilang tirahan ay unti-unti kong natunghayan ang totoong kulay ni Angelo. Totoo nga po ang kasabihan na saka mo lang lubusang makikilala ang isang tao kapag nagsama na kayo sa iisang bubong. Sa pagsasama naming dalawa ay parang sibuyas na nabalatan ang mga hindi kagandahang ugali ng boyfriend ko. Ilang buwan din po akong nagstay kina Angelo hanggang sa aksidente po niya akong nabuntis, papadudot. Ito ang naging dahilan kung bakit mas lalong tumindi ang disgusto sa akin ng mga magulang niya. Okay lang sana sa akin, papadudot, pero ang masakit ay ang biglang pagbabago ng ugali ng boyfriend ko nang malamang nagdadalang tao ako. Mas lumala siya. Bigla siyang naging pabaya at wala na siyang ibang binigay sa akin kundi ang sakit ng ulo. Pakiramdam ko talaga noon ay hindi na ako welcome sa bahay nila. Ang malala pa nito, papadudot, ay wala akong natanggap na support mula sa kanila. Imbes na alalayan nila ako dahil may dinadala akong bata ay puro sama ng loob lamang ang natanggap ko. Wala man lang ako naging kakampi sa naging pagbubuntis ko. Dahil sa sobrang stress, papadudot, ay naisipang kong umalis na lang sa bahay nila Angelo at sumama sa mama ko. Anong ginagawa mo? Ba't mo nilalagay sa bag yung mga damit mo? Aalis na ako rito. Aalis? Bakit? Saan ka naman pupunta? Babalik ka sa tatay mong lasenggo? Mas gugustuhin ko nang bumalik doon kesa manatili dito sa bahay ninyo. Mas gugustuhin mong sinasaktan ka ng papa mo? Ang ganda-ganda na nga ng buhay mo rito sa bahay tapos babalik ka lang sa walang kwenta mong tatay? Anong maganda rito sa bahay nyo? Eh wala nang ibang ginawa ang pamilya mo kung hindi iparamdam sa akin na hindi ako belong dito. Wala kang utang na loob. Ako ang tumulong sa'yo nung wala kang mapuntahan dahil gusto mong takasan yung walang kwenta mong tatay. Tapos, ganito gagawin mo sa akin ngayon? Ilalayo mo pa sa akin yung anak ko? Anak? Aware ka pala na magkakaroon ka na ng anak. Kasi feeling ko wala kang pakialam sa amin itong dinadala ko eh. Kahit konting concern lang naman sana sa akin kasi buntis ako. Pero wala. Mas importante pa sa'yo yung mga lakad mo habang ako mag-isa rito sa bahay nyo. Kasama ng mga kamag-anak mong hindi naman ako tanggap. Ang OA mo! Sobrang OA mo talaga! Hanggang ngayon pinagpipilitan mong ayaw sa'yo ng pamilya ko? Paano hindi ka tanggap? Eh dito ka na natutulog, dito ka na kumakain. Kung hindi ka tanggap nila mama, sana nung unang araw pa lang hindi ka na pinapasok dito sa bahay. Palibasa hindi ka marunong makisama. Ako pa talaga ang hindi marunong makisama? Angelo, alam ko kung gusto ko ng isang tao o hindi. Dahil may pakiramdam ako.
Hindi ako manhid at basang-basa ko ang mga tao rito. So ngayon, kung hindi nila ako gusto, aalis na lang ako. Hindi ako makakapayag. Dito ka lang. Wala kang karapatan para pigilan ako. Ako ang tatay ng batang nandyan sa tiyan mo. Simula nung naisip mong mambabae, nawalan ka na ng karapatan sa batang to. Ha? Paano mo nalaman? Akala mo hindi ko alam? Angelo, tahimik lang akong tao. Pero alam ko ang mga nangyayari sa paligid ko. Alam na alam ko kung ano mga pinagagawa mo pero pinili kong tumahimik para sa magiging anak natin dahil ayoko siyang mawala ng ama. Pero sumusobra ka na eh. Hindi porkit hindi na ako umiimik. Ibig sabihin nun may karapatan ka ng lukohin ako. Nay, isang beses lang yun. Alam mo naman na ikaw pa rin ang pipiliin ko sa huli. Isang beses? Hindi lang isang beses yun. Aamin ka na lang magsisinungaling ka pa? Hindi mo lang ako isang beses na niloko. Alam mo kung ano pang mas masakit? Nambababae ka na nga. Namamakla ka pa. Ano? Hindi ako sapat? Lahat na lang pinapatulan mo? Nakakadiri ka! Please naman, wag mo naman ilayo sa akin ang magiging anak natin. Ilang beses kitang tiniis. Kahit puro sama ng loob at sakit ng ulong binibigay mo sa akin dahil mas priority mo ang mga kaibigan mo. Wala kang narinig sa akin. Pero hindi ako nagreklamo dahil alam kong marami kang naitulong sa akin. Maganda ang naging pakikitungo mo sa akin noon. Pero ngayon, sobra na tong ginagawa mo. Ikaw na nga lang itong natitirang kakampi ko sa mundong to. Pero pati ikaw tinalikuran mo ako. Tapos ngayong aalis na ako, bigla kang magmamakaawa sa akin. Hindi na. Naubos na mga chance ang binigay ko sa'yo. Simot na. Ang yabang mo namang magsalita. Akala mo naman may napatunayan ka na. Wala kang ang trabaho hanggang ngayon. Kung gusto mong bumalik sa dati mong buhay, pues, good luck sa'yo. Bumalik ka sa pamilya mong lasenggo, cheater at mga walang tinapos. Mabuti pa nga. Mas mabuti pa sila. Alam kong totoong ugali nila. Kesa naman sa'yo at sa pamilya mong plastic. Akala mo kung sino mga santo, pero ang mga sungay nakatago sa mga naglalakihan ninyong ulo. Magsama-sama kayo ng mga babae mo. Lumayas ka na lang, ang dami mong kuda. Lalayas talaga ako. Tandaan mo tong araw na to. Dahil hindi kita bibigyan ng pagkakataong makita ni anino ng anak natin. Papadudot lumipat ako sa mama ko kung saan naroon nakatira ang dalawa kong kapatid. At least sa poder ng mama ko ay magagabayan at maalagaan niya ako dahil sa totoo lang po ay nakakatakot ang magbuntis, lalo na't first time ko lamang ito. May mga pagkakataon noon na hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko dahil wala naman akong malapitan noong nakatira pa lamang ako kina Angelo. Bukas palad akong tinanggap ni mama sa bahay nila kahit na hindi ito gaanong kalakihan. Ang problema nga lang, Papa Dudut, ay nagtampo po sa akin ang kuya ko nang malamang buntis ako. Nadismaya raw siya dahil sa mga hirap na pinagdaanan namin para makapag-aral ako ay magpapabuntis lamang ako sa lalaking hindi naman pala ako kayang panindigan. Sinayang ko lang daw ang diploma ko. Sa halip na nagtrabaho na ako para sa pamilya namin, ay nagdagdag pa ako ng isa pang buhay na makakasama namin sa hirap. Naiintindihan ko naman po kung saan nanggagaling ang tampo ng kuya ko. Totoo naman ang mga sinasabi niya. Hindi ko rin noon inakalang magdadalang tawa ko at lalong hindi ko inaasahang biglang matatapos ang relasyon namin ni Angelo. Plano ko naman po talagang makahanap kaagad ng trabaho at bumangon mula sa kahirapan, kaso nga lang po ay naging mailapang swerte sa akin. Ang ginawa ko na lamang po ay ibinigay ko ang buong oras ko sa batang nasa sinapupunan ko hanggang sa maipanganak ko ito. Oh, May! Anong ginagawa mo mag-isa dito sa labas? Wala po, nagpapahangin lang po ako. O nasan yung anak mo? Nasa loob po, binabantayan ni Bunso. Anong oras na ba? Maaga pa naman, samahan na muna kita rito. Okay lang ba? Sige po. Wala ka na ba talagang planong ipakilala yung bata sa tatay niya?
Wala na ma. Burado na yung taong yun sa buhay namin ng anak ko. Hindi nga niya magawang magpakatatay nung ipinagbubuntis ko pa lang si baby eh. Ngayon pa kaya? Pero may karapatan pa rin naman siya sa anak ninyo. Katulad ni Papa. May karapatan din siya sa amin pero ayaw niyo na kaming pabalikin sa kanya, di ba? Ganon din ako, ma. Inaalala ko lang ang kapakanan ng anak ko at alam kong mas makakabuting lumayo na lang siya sa tatay niya dahil walang mapapala ang bata kay Angelo. Ang tanong, okay lang ba kay Angelo ang naging desisyon mo? Wala naman paki yun sa amin. Never nga siyang gumawa ng paraan para pabalikin kami sa buhay niya. Ayos na rin yun. At least wala na kaming pinoproblema pa ng anak ko. At saka hindi pa handang bumuo ng pamilya yung taong yun. Basta ba wag siyang manggugulo? Subukan lang niya. Makakatikim siya sa mga kapatid ko. Galit din si kuya dun eh. Akala ko talaga mabait na tao yung Angelo na yan. Ako rin po eh. Kaso lumabas ang totoo niyang kulay nung tumira na ako sa kanila. Ay naku ma, huwag na nga natin siyang pag-usapan. Masisira lang ang gabi ko. O ay siya, sige. Ano bang gusto mong pag-usapan natin? Heart to heart talk, nanay sa nanay. Nung ipinanganak mo ba kami, wala kang pagsisisi? Ano ka ba? Wala. Kasi blessing kayo mula sa Panginoon. Alam mo, ako nga ang pinakamasayang babae sa balat ng lupa nung ipinanganak ko kayo. Kasi kahit hirap sa buhay, kayo nagbibigay ngiti sa amin noon ng papa mo. Bakit mo naman natanong yan? Nagsisisi ka ba sa nangyari? Masaya rin naman po ako. Tinuturing ko rin na blessing ang baby ko. Pero hindi ko lang maiwasang manghinayang. Na-delay yung mga plano ko sa buhay dahil nabuntis ako. Sorry ma, kasi imbis na magtrabaho ako, nagdagdag pa ako ng gastusin dito sa bahay. Naiintindihan naman kita. Pero wag mong isipin na pabigat ang anak mo. Ang mga anak, milagro yan na nanggaling sa itaas. At trabaho natin bilang magulang na alagaan sila, palakihin, at saka gabayan para maging mabuting tao. Naunsyami yung sanay oras mo sa pagtatrabaho ka mo? Pwede mo pa namang gawin yan sa mga susunod na taon. Kapag lumaki-laki na yung bata, pwede ka pa rin namang maghanap ng trabaho. Bakit parang ang malas ko sa buhay? Siguro masamang tao ako sa past life ko. Tapos hanggang ngayon, pinagbabayaran ko pa yung mga kasalanan ko. Isipin mo ma, ipinanganak akong mahirap. Lumaki ako sa pamilyang hindi buo. Nagkaroon ako ng abusive na tatay. Tapos kung kailan magsisimula na ako ng bagong chapter ng buhay ko, saka naman ako nabuntis at pinabayaan. Ang tawag dyan, pagsubok. Mga pagsubok na huhulma sa'yo nang sa ganon, may ready mo yung sarili mo kapag ibinigay na sa'yo ng Panginoon ang buhay na deserve mo. Para ka lang nag-aaral maglakad. Ilang beses kang madadapa hanggang sa matutunan mo na kung ano ang tamang gawin sa hindi. Ma, ganun ba talaga yon? Abay, oo naman. Kaya tuwing sinusubok ka ng tadhana, isipin mo na lang na kapag nalampasan mo ito, may reward na naghihintay sa'yo. Pero i-promise mo sa akin anak na huwag kang gagaya sa akin ha. Marami akong mga naging desisyon sa buhay ko na hanggang ngayon ipinagsisisihan ko pa rin. Matuto ka sa mga kamalian ko nang sa ganon hindi mo na ito maulit sa anak mo. Alam ko po yun. Hinding-hindi ko talaga ipaparana sa anak ko kung ano mga naranasan kong paghihirap. Kaya nga kung maaari lang, gusto ko na magtrabaho eh. Ayokong magkamuwang ang anak ko na ang sasalubong sa kanya ay kahirapan. Gusto ko mga unang alaala niya sa mundong to, isang maayos at masaganang buhay. Yan! Dapat ganyan ang mindset mo. Mabuti yan anak. Magpatuloy ka lang sa pangangarap, huwag kang mawawala ng pag-asa, huwag kang susuko para sa anak mo. Papa Dudut, sinunod ko ang advice sa akin ni Mama. Hindi ako nawala ng pag-asa at kumapit ako sa mga pangarap ko. Hindi ako tumigil sa pagpupursige sa buhay. Sa dami ng mga problemang nalampasan ko, ay tiyak akong malalampasan ko rin ang mga panibagong hamon ng buhay na darating sa akin. Hinintay ko pong lumaki ng ilang taon ng anak ko bago ako naghanap ng trabaho. Nakapasok naman ako sa isang accounting firm. Tuwing nasa trabaho ako ay iniiwanan ko ang anak ko kay Mama. Sa awa ng Diyos,
Dahil sa trabaho kong ito ay unti-unti po kaming nakaluwag-luwag sa buhay. Simula noong nagkaroon ako ng trabaho ay para bang tumaas bigla ang tingin sa akin ng mga taong dating umaalipusta sa akin. Kung dati sobrang baba ng tingin nila sa akin, ngayon ay tinitingala na nila ako. Matapos ang isang taon ay nag-resign po ako sa trabaho at lumipat sa isang mas promising na trabaho. Pumasok ako sa isang law firm kung saan doon ako ay mas nagtagal. Sa panahong pong yun ay unti-unti ko na pong nakakamit ang mga pangarap ko. Pero hindi lang po doon nagtatapos sa mga blessing na natanggap ko. Dahil isang tao rin po ang ipinagkaloob sa akin ni Lord para maging parte ng buhay ko. Papadudot, sobrang laki ng pasasalamat ko sa Diyos dahil hindi niya kami pinabayaan. Nagkaroon ako ng trabaho na siya na ngayong pinagkukunan namin ng panggastos para sa pamilya ko. Ang dating pinapangarap ko lamang na buhay ay nakamit ko na. Ako na rin po noon ang nagpapaaral sa bunso naming kapatid na malapit na rin noong makapagtapos. Talagang may tamang oras nga ang lahat at darating din ang araw na matagal na nating ipinapanalangin. Pero ang isa na siguro sa mga pinakamasayang blessing na natanggap ko sa buhay ko, Papa Dudut, ay nang makilala ko si Riel. Ang totoo po niyan ay ayaw ko na sanang magmahal muli noon. Pero pinush ko ang mga kaibigan ko at sinabing huwag matakot na buksan muli ang puso ko na siya namang ginawa ko. Kaidaran ko lamang po si Riel na nakatira sa Pasig. Tulad ko ay isa rin siyang single parent. Meron po siyang 2 anak na siyang dahilan kung bakit nagkaroon kaagad kami ng connection sa isa't isa. Papadudot, pumasok po kami ni Riel sa isang relasyon. Pero hindi tulad ng inaasahan ko ay hindi rin gaanong kadali ang naging sitwasyon namin. Para nga pong naulit lang ang nangyari kay Angelo dahil hindi rin po ako tanggap noon ng pamilya ni Riel. Mas malala nga lang po ngayon dahil kasama na po sa problema ang ex-girlfriend ni Riel na hanggang noon ay naghahabol pa rin sa boyfriend ko. Ganun pa man, Papa Dudut, ay malayong malayo si Riel kay Angelo dahil si Riel ay kaya kong ipaglaban. Kaya niya akong panindigan dahil totoo niya po akong minamahal. Babe, sa tingin mo, hindi ba ako katanggap-tanggap bilang isang tao? Ha? Anong klaseng tanong yan? Siyempre naman katanggap-tanggap ka, kaya nga ako napamahal sa'yo eh. Eh bakit parang hirap na hirap akong tanggapin ng mga tao? Paano mo naman nasabi? Eh kasi lahat na lang ng naging boyfriend ko ayaw sa akin ng pamilya nila. O, wag kang tumanggi. Hindi rin ako gusto ng mga magulang mo. Hindi naman sa hindi ka nila gusto. Siguro, hindi pa lang sila nakakapag-adjust sa'yo. Ganon talaga yung mga yun. May trust issues sila eh. Hirap silang magtiwala sa kung sino-sinong tao. Hindi naman ako kung sino-sino lang ah. Girlfriend mo ko. Tiis ka lang ng konti, matatanggap ka rin nila. Tsaka hindi naman nila madidiktahan ng puso ko eh. Kung sino man ang mahalin ko, wala silang magagawa ron. Ganyan din ang sinabi sa akin ng ex ko noon eh. Ayaw din sa akin ng pamilya niya. Kaya ayun, hindi kami nagtagal. Itong nangyayari ngayon, nangyari na noon sa akin. Natatakot lang ako na mauwi rin tayo sa same ending. Nakakalungkot naman eh, kinukumpara mo ako sa ex mo. Hindi kita ikinukumpara sa ex ko. Sinasabi ko lang ang pagkakatulad ng sitwasyon ko noon sa sitwasyon ko ngayon. Pero ibang-iba ka sa ex ko. Maniwala ka sa akin. Talagang malayo ko sa ex mo. Alam mo kung bakit? Kasi hindi kita iiwan. Hindi kita pababayaan kagaya ng ginawa niya sa'yo. Talaga ba? Oo naman. Kaya sana ganun ka rin sa akin. Kaya nga ako natatakot kasi ayokong mawala ka. Kahit na kung ano-ano pang kasiraan ang sinasabi sa akin ng ex mo sa social media. Bakit? Anong sinasabi ni Lisa tungkol sa'yo? Pinost niya sa Facebook na kabit mo raw ako. Sabi pa niya, inagaw daw kita sa kanya pati na ang mga anak ninyo. Pero alam mo namang hindi totoo yun, di ba? Matagal na kaming hiwalay ni Lisa. Tsaka isa pa, hindi naman kami kasal. Oo, alam ko. Pero ang tanong, alam ba yan ng mga chismosa sa Facebook? Lakas nilang makabash sa akin pero hindi naman nila alam ang totoong kwento. Nagpapaniwala agad sila sa one-sided story.
Hayaan mo. Kakausapin ko siya para tumigil na siya. Wag na. Mahirap pigilan ng tao, lalo na kung inggit na ang nananalaytay sa buong pagkatao niya. Tsaka pag kinausap mo pa siya, ibig sabihin lang no na tumalab ang pagpapapansin niya sa'yo. Isang beses lang, kakausapin ko lang na masinsinan. Ayoko rin naman kasi na binabastos kanya ng ganun-ganun na lang. Kailangan kitang ipagtanggol sa mga taong naninira sa'yo kasi part yun ng role ko bilang boyfriend mo. Kaya ko naman ang sarili ko. Ako pa? Sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, hindi na uubra sa akin ng isang babaeng better. Kaya hayaan mo na lang siya, huwag mo nang pansinin. Kapag pinatulan natin siya, lalong lalaki ang apoy. Gusto niya ng gulo eh. Yun ang gusto niyang mangyari, kaya huwag nating ibigay yun sa kanya. Hahayaan mo na lang na sirain niya yung pangalan mo sa social media. Kilala ko ang sarili ko. Kilala mo ang pagkatao ko. Kilala rin ako ng mga taong malalapit sa akin. Yun ang importante. Wala na akong pakialam sa mga taong agad-agad nagpapaniwala sa fake news. O ikaw bahala. Sabi nga nila, silence is the best response to a fool. O, English yon. Tama nga naman. Hayaan na lang natin siyang mamatay sa inggit. Basta ang mahalaga, pareho tayong masaya. Pareho na tayong kontento sa buhay. At pareho nating mahal ang isa't isa. I love you. I love you too. Papadudot sa kabila ng mga ayaw sa relasyon namin ni Riel, ay nagpatuloy at mas tumatag pa ang relasyon naming dalawa. Sakit lang talaga sa ulo noon na tuwing nagkakaroon kami ng konting problema ni Riel ay agad itong nakakarating sa ex niya. May contact pa kasi noon ang pamilya ni Riel sa ex nito para makahingi ng updates sa mga anak niya. Sinikap kong huwag na lamang pansinin ang mga negatibong bagay na dumarating sa buhay ko. Pero ayaw talaga kaming tantanan ng problema noon. Sumunod namang nagpapansin ang ex kong si Angelo na gustong ibalik ang karapatan nito sa anak namin. Sa pagkakataong yon ay na-practice ko na po ang maging matigas ang puso sa mga taong wala namang ibang ibinigay sa akin kundi konsumisyon. Hindi ko pinagbigyan ang nais ni Angelo at inayaan ko lamang siyang maghabol hanggang siya na mismo ang tumigil. Papadudot kahit pa pareho kaming hinahabol ng mga taong bumasag sa mga puso namin, ay mas pinili namin ni Riel na pagkatiwalaan ang isa't isa. Hindi kami nagpadaig sa mga hamon ng buhay. Kahit kabi-kabilang isyu ang ibato sa amin, ay hindi kami natibag. Siguro ay ganun talaga kapag mas matibay ang pag-ibig sa namamagitan sa dalawang tao. Kahit na anong paninira ay wala na itong epekto para sa dalawang taong nagmamahalan. Babe, paabot naman ako ng sandok. Tingin ko malapit nang maluto to. O ito. Sigurado ka ba nakakasya yan para sa mga bisita? Oo naman, ilan lang naman ang darating na bisita natin eh. Maliban na lang kung may iba ka pang in-invite. Paano kung meron? Sino? Nag-invite ka ng mga kaibigan mo? Hindi ako nag-invite ng mga kaibigan pero may nasagap kasi akong balita na darating daw sila mama. Mama mo? Talaga? Oo, kasama si Papa at saka yung mga kapatid ko. Ibig mo bang sabihin? Alam mo kasi, hindi lang talaga sila nagpapakita ng emotions pero matagal ka na nilang tanggap, May. Sabi ko naman sa'yo darating din tayo sa puntong to. Salamat at naging mahaba ang pasensya mo. Naging malawak din ang pag-intindi mo sa kanila. Kaya unti-unti ka na rin nilang natanggap sa pamilya. Pero bakit ngayon mo lang sinabi na pupunta pala sila? Dapat pala naghanda ako ng mas masarap na pagkain. Paano kung hindi nila magustuhan ng luto ko? Kinakabahan tuloy ako. Ikaw naman ang panikera mo, chill ka lang. Pinapunta ko sila rito para makilala ng pamilya ko ang pamilya mo, para magkakilala na sila. Tsaka meron tayong announcement na gagawin, di ba? Ngayon na ba natin gagawin yun? Oo. Hindi ba ngayon na ang perfect time? Total, nandito na pareho yung pamilya natin.
Sabihin na natin sa kanila yung good news. Baka naman magtampo si bunso niyan. Para sa kanya tong celebration na to. Hindi naman siguro. Mas maganda nga yun kasi magkakaroon tayo ng double celebration. Graduation ng bunso nyo tapos engagement natin. Engaged na kayo? Uy, Ma, anong ginagawa mo dyan? Kanina pa ba kayo nakatayo dyan? Sasabihin ko sana na maghanda na. Teka, engaged na ba talaga kayo? Totoo ba yan? opo tita. Nag-propose na po ako kay May last week pa. Bakit ngayon nyo lang sinabi? Ma, iso-surprise nga sana namin kayo. Kaso, inunahan nyo na kami Oy! Congratulations anak! Hindi nyo alam kung gaano ako kasaya ngayon. Ito na siguro ang pinakamasayang araw ko bilang ina. Masaya ako makita kayong successful sa buhay. Asan yung singsing? Patingin nga ako! Eto, ang ganda no? Ay, naku naman, ang ganda nga. Bagay sa daliri mo anak. Paano yan, Riel? Ikaw nang bahala dito sa nag-iisang Maria ko, ha? Sobrang pait ng pinagdaanan niyan sa buhay. Kaya sana matulungan mo siyang abutin yung mga pangarap niya. Pangako ko po sa inyo tita, hinding-hindi ko po pababayaan si May. Hanggat nabubuhay po ako, hinding-hindi na niya po mararanasan ang mga masasamang nangyari sa buhay niya noon. Ay, mabuti naman. Siya nga pala, dumating na pala yung mga magulang mo. Nasa sala sila ngayon. Tsaka pauwi na yung bagong graduate kaya maghanda na kayo. Hindi mo ba siya kasama? Maaga akong umuwi pagkatapos ng graduation ceremony para makatulong ako dito. Sinabi ko na lang na masakit ang tiyan ko para makauwi ako kagad. Kasama naman niya yung kuya niya Sige po, patulong na lang ako rito. Riel, yung tarp hindi pa nasasabit sa labas ng bahay. Okay sige, ako nang bahala ron. Tita, maiwan ko na po muna kayo. Sigurado ka na ba talaga kay Riel? Matagal kong pinag-isipan ang tanong na yan, Ma. Isa lang ang paulit-ulit na sagot ko dyan. Siya na talaga. Wala nang bawian. Wala na. Napakarami naming similarities na dalawa. Sa kanya ako nakahanap ng tunay na kaligayahan. Good listener din siya at sobrang thoughtful. Sa kanya ko lang naramdaman na deserve ko rin palang mahalin. Kung ganyan ang ipinaparamdam niya sa'yo, mukhang siya na nga talaga. Masaya ako para sa inyong dalawa. Salamat, Ma. Papadudot ngayong December na po kami nakatakdang ikasal ni Riel. For the first time matapos ang lahat ng pinagdaanan ko sa buhay. Sa wakas ay naramdaman ko na rin ang feeling na maging masaya. Lahat ng ito ay dahil sa pagsusumikap ko at syempre dahil na rin sa tulong ng mga taong totoong nagmamahal sa akin. Bagamat malayo pa kami sa hinahangad naming buhay, ay patuloy pa rin po ang pagsusumikap namin para maabot namin ang mga pangarap namin. Sa kasalukuyan ay nagsasama na kami ni Riel sa Pasig kasama ang anak ko at ang dalawa niyang anak. Ang malaki naming pamilya ay malapit na ring madagdagan ng isa pa dahil 2 months pregnant na po ako. Lumipat na rin sina mama at ang dalawa kong kapatid sa probinsya. Samantalang huling balita na natanggap ko mula kay Papa ay umuwi na rin siya sa sarili nilang probinsya. Wala na akong ibang mahihiling pa sa kung anuman ang estado ko sa buhay ko ngayon. Ang tanging ginagawa ko na lamang ay ang magpasalamat sa Diyos dahil sa mga blessings na natatanggap ko mula sa Kanya. Nasa tahimik na buhay na sina mama, maayos na rin ang buhay ko kasama si Riel. Ang lahat ng hirap na pinagdaanan ko ay napalitan ng mga positibong bagay. Ito po ang kinalabasan ng hindi ko pagsuko sa buhay. Kaya ang advice ko sa mga nakikinig ngayon kahit na anong dagok ang kaharapin natin ay huwag na huwag po tayong susuko. Hanggang dito na lamang po Papa Dudut at sana po ay mapili po ninyong ikwento ang buhay ko. Salamat and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, May. Dalawang salita lang ang aral na matututunan natin sa naging kwento ng kabarangay nating si May. Huwag susuko. Oo,
Oo nga't dumarating tayo sa point ng buhay natin na sobrang pagod na tayo. Pero wag po tayong sumuko mga kabarangay. Pwede tayong tumigil at magpahinga pero wag na wag tayong susuko sa hamon ng buhay. Dahil balang araw ay pasasalamatan din natin ang sarili natin kung bakit hindi tayo sumuko. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.